So mahirap bang paandarin ang iyong sasakyan tuwing umaga? So baka para sa iyo itong video na to. So itong unit na to mga paps ay mula pa sa Carigare, Leyte at dinala lang dito sa Tacloban para pa-diagnose sa atin dito sa Fix It Right Garage. Ito kanyang Mitsubishi Pajero na cold start, hard starting during cold start. So may mga tumingin na rin na ito at may napalitan na rin na parts tulad ng glow plug. So ngayon tayo naman yung magdadiagnose dito at titingnan natin kung makakaya ba ng ating powers. So tips ko lang pala sa mga ganitong mga unit mga paps, medyo mahirap talaga ito paanda rin sa maga, lalo na kapag sira yung ating glow plug or hindi gumagana yung glow plug system natin. Dito nga ay inuna muna namin sa pag-check ang kanyang supply papunta dun sa glow plug. So kanina ay wala tayong nakitang voltahe papunta dun sa kanyang glow plug mismo. Kaya dito ay i-check natin yung supply papunta sa kanyang relay. So pag inon natin yung susi, dapat at least 2 seconds may mababasa tayong positive dito. On. Kusa siya namamatay. Di ba? On daw, on off. So dito nakita natin na meron naman yung kanyang supply at nag-off din siya kusa after 2 seconds. So bakit kaya hindi gumagana yung relay natin? So dito ay sinubukan muna namin pupukin yung relay at nung paandarin namin ay gumagana na yung kanyang heater relay. So may marinig na tayong clicking sound. Yun. Damit yung tigan sila. Yun. Off. On. Yun. So dito kahit gumagana na yung relay ay papalitan pa rin natin kasi may possibility yan na bumalik na naman sa dati. So dito ay tinisting muna namin yung mga pinalitan nilang glow plug at nakita natin na pasok pa siya dun sa ating specs. So kaya yung gagawin natin dito ay ibabalik lang natin tong kanyang original glow plug dahil yung nabili nila ay hindi na yan original. So mas maganda talaga na yung original glow plug yung gagamitin natin. Supplyan natin positive. Yan, lagyan natin positive. Tapos kailangan meron siyang dapat uminit yung glow plug natin. So yan yung magpapainit ko. So supplyan natin. Ayan, so suki natin yan. Kita niyo yan, umasok-asok. Umapoy. Ibig sabihin, okay pa. So fast forward tayo. Ito na yung mga parts na pinalitan natin. Alas 8 ng umaga. Ayan. So naayos na natin to. Napalitan na natin yung mga parts na kailangan ayusin. Then ngayon titesting natin. Kasi yung concern nito hard starting. So hard starting during cold start. Titestingan natin. Okay. Yun. One click. One click na. Ayan ha. One click, one click. Goods. So, ayos na. Glow plug relay. Ayan. Glow plug relay. At the same time, itong kanyang sending unit. So bakit namin ito pinalitan yung kanyang sending unit? Kasi nag-high resistance siya during tawag nito. Pag uminit na yung makina, nag-high resistance siya. Kaya ang nangyayari, palaging naka-on yung glow plug which is hindi tama. Dapat after how many seconds dapat namamatay yung relay natin, yung glow plug, yung supply papunta dito. So kaya pinalitan natin to ng sending unit. Bakit naman natin to pinalitan? Based sa diagnosing natin, itong glow plug relay na to minsan gumagana, minsan hindi. So nung una, nung check natin to, ay wala talaga siyang hindi talaga siya gumagana. Nung pinukpok natin tong glow plug relay, doon lang siya gumana. So papalitan na rin natin tong glow plug relay na to. Kaya ayan, dalawa yung pinalitan natin dito. Yan. So goods.